bayad tubig para sa anak natin. Nainis ang lalaki at pinatingin ng asawa sa labas. Doon nila nakita ang ama ng bata na may diferensya sa pag-iisip. Kung mapagawa ito, Ngaon sabi guys, mahami halang-halang. responsibilidad na hindi pa niya dapat pasanin. Good morning. At ang hilit ay kinagulat ng asawa ng may-ari. Ay nampalis na ang bata. Bigla itong lumuhan sa kanilang mag-asawa. At nagpasalamat, YouTube ba niya? maliit pa siya pero matalino. Alam niyang matagal na siyang Nah guys, tinutulungan ng hindi may-ari. ako magkuhan guys. Kaya, Nahanap kapag ang bumalik kuhan. naman si Papa, susuklian Dili, niya po ang tinidor, karami kay Nais kaon. mo na tama papagutin tulad ng may-ari. Dahil dito, pinaliwanagan ng mundo ng batang babae. Ngunit bigla po balik ang kanyang ama. At bumagsak sa lupa habang nagsusuka ng dugo. Agad siyang isinakay ng mag-asawang may-ari ng tindahan sa Ay, tricycle. tinidor, dili At ta dinala sa pa. ospital. Matapos siyang suriin, natuklasan na Busog. ang pinsala sa kanyang utak. Kailangang maoperahan agad o maaari siyang mamatay. Halang-halang. Ngunit ang operasyon ay nagkakahalaga ng 20,000. Bagamat naawa ang doktor, sanay na siya sa mga ganitong kaso. At hindi niya kayang tulungan ng lahat mula sa sariling isa. Kabalo ako matinidor guys. Ibinigay ng may-ari ang Well, lahat ng ako pera dala niya. matinidor guys. Marami At tayo pinayuhan ng kumuso. bata na maging matatag at huwag sa suko. Dahil sa kanilang paghibok, sinabot ng bata ang isang carton sa leeg at nag-ikot sa bawat silid ng ospital. Umaasang makalagaw ng pera para sa operasyon ng kanyang ama. Palagi siyang ipinapalayas. Eksaktong nakita ito ng isang babaeng CEO. Habang binibisita ang sarili ng ama sa ospital, sa unang tingin pa lang, ramdam niya ang koneksyon sa bata. Agad niya inutusan ng sekretarya na ibigay ang isang bungkus ng pera. At sinabi ang may lalim ang kanyang mga mata. Bagamat kahanga-hanga ang tapang ng bata, ang paghingi ng donasyon sa ospital ay hindi angkop. Ganda na unawaan ng matali ng bata ang kanyang ibig sabihin. Isang higop lang ng babaeng CEO sa sabaw ng manok na inihain ng yaya, agad niyang napansin ang kakaiba rito. Dahil ang lasang ito, tanging ang yumaong asawa niya lang ang nakakagawa. Tinanong niya ang yaya kung ano ang itinagdag sa sabaw ng ganpo. Itinuro ko sa akin ng batang babae na yun tila may napagtanto ang CEO. Dali-dali niyang binuksan ang regalo ng bata at natuklasan ng isang sachet sa loob. Ito mismo ang ibinigay niya noon sa kanyang asawa. Ganyan napagtanto na ang batang babae ay ang sarili niya na pala, 5 taon na ang nakalipas. Ipinagpilitan ng CEO na pakasalan ang kasintahan niya mahirap na construction worker, labag sa kagustuhan ng kanyang pamilya na magbuntisang CEO. Pinangarap nilang dalawa ang masayang buhay bilang isang pamilya. Kanon guys, ay. Sa oras ng panganganak, bigla siyang nagkaroon ng ambulatory fluid embolism ibinukahi ng doktor na inipat sila ng ospital. Kung hindi, tiyak na mamamatay ang ina nang wala nang mapuntahan ng anak, pati ng ama ng babae. Dala niya ang isang mahusay na medical team Basta halang-halang, at labi kay kaon. mula sa bingit ng kamatayan. Ngunit nangarapin ang napakalaking Ay, bilang sa ginoo ospital. ko. Natigilan ng lalaki nagmakaawa siya sa mayamang ama na bayaran muna ito. At dudoblehin pa niya ang bayad sa hinaharap. Ngunit agad siyang tinagilan nito kung hindi kayo maghihiwalay. Tatapoy ko siya bilang anak, wala akong pakialam sa buhay o kamatayan niya habang nakatingin sa kanyang asawang walang malay. Umayad ang lalaki sa piling ng mayamang ama pagkatapos, inutusan siya nitong dalhin ng bagong silang na sanggol at maglaho ng tuluyan. Sasabihin daw niya sa kanyang anak na namatay ang sanggol sa panganganak at ang sinasabing asawa nito ay iniwan siya dahil ayaw nitong pumasok sa Dahil kung pulising sabihin ng mo ng babae. barilis lang Hindi siya eh. naniwala. Halang-halang guys. Pinalagyan niya ang Yun kanyang no? paghihinang Yummy katawan yung papunta barilis sa no? construction site na kung nandito ka lang. Silo. Huwag mong pakinggan ang sinabi ni Papa. Magsasama pa tayo habang buhay, huwag mo akong iwan. Huwag mo akong iwan, parang awa mo na. Barilis po sila ha? Nadulas ang lalaki at nabulog sa harap Okay. mismo ng kanyang asawa sa dalawang asawa na bumangon siya. Puti ubo na. Sakit ito isa. Barilis oh. Matinding emosyon, Ay, inimitation, isa ka? huwag kang gandaan, nilabanan. Yung puti ba? Puti. Puti ang hulog. Boss, ayun po yung At ang higi. Barilis na siya guys. Barilis. Ang ganda. May asawa na ba siya? Kami kaya lang halangon guys sa tulingan. Sigurado ka ba na mahal mo pa ba siya? Wala pa mag-uusap lang po kami. Gusto ko magkali naman kami. Pauna na po kayo sa sasakyan, Mama. Ako na po bahala. Anak, ikaw na bahala. Opo, Mama. Sige na po. Huwag po kayo mag-alala sa akin. Sekretary, pakikuha mo yung nasa sasakyan, ha? Opo, boss. Sige na po. Habang naglalakad. Please like and share.